Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Oraw. Taong 1966, Danlagan, Quezon. Noong mga panahong ito, nasa edad 16 anyos pa lamang si Oraw. Kagaya ng ibang bata, nakatuon ang kanyang atensyon sa pag-aaral. Masayang bata itong si Oraw Pinuno, bibo, at higit sa lahat mapagmahal sa kanyang mga magulang. Marespeto rin ito sa mga nakatatanda dahil sa ganoong ugali ang kanyang kinalakihan. Ayon sa kanya, na noong bata pa siya, iniiwasan niya talagang magkamali sa kanyang ama. Noon pa man kasi, alam na niya na walang puwang ang mga ganoong bagay sa kanilang pamilya. Kaya kapag nagtatrabaho siya, kailangang pulido. Hindi rin siya pwedeng sumagot sa kanyang mga magulang kahit meron siyang punto. Dagdag pa niya na kapag ginawa niya ito, katakatakot na pagdidisiplina ang pagdadaanan niya sa buong araw. Kaya imbis na ipagpumilit ang sa palagay niyang tama, natutunan niyang magsawalang kibo at magtiis sa lahat ng oras. Kaya naman pagtungtong niya sa ganoong edad, lumaki siya na disiplinado at may takot sa kapwa. Kahit marami na siyang oras sa labas, palagi pa rin siyang sumusunod sa batas ng kanilang tahanan. Yun nga lang, habang tumatagal siya sa paaralan, may mga punto na nadadala na rin siya ng kanyang mga barkada hanggang sa malaman ito ng tatay niya. Nung matunugan ng kanyang ama ang mga lihim niyang ginagawa, halos patayin siya nito sa palo hanggang sa tuluyan na siyang madala. At magmula noon, isang kaklase na lamang ang kinaibigan niya. At yun ay walang iba, kundi ang anak din mismo ng kaibigan ng tatay niya, na si Imay. Anak ng isang antingero si Imay Pinuno. Kaya kagaya niya, disiplinado rin ito magmula noong ito ay bata pa. Yun lang din ang pinahintulutan ng tatay niya na maging kaibigan niya. Kaya para hindi siya makastigo, ito palagi ang kanyang sinasamahan. Walang problema kahit saan sila pumunta. Basta ang importante, makauwi siya ng tama sa oras. Palagi na rin noong nagkakausap ang magkaibigan, kaya naman kahit papaano nagkakaroon na rin ito ng ideya sa kanilang mga ginagawa. Ramdam niya na tiwala ang tatay niya kay Imay. Gawa ng kapag pumupunta ito sa kanila, halos tunay na anak ang turing dito ng mga magulang niya. Hindi rin siya namumroblema kapag yon ang nagpapaalam sa kanya. Gawa ng marinig lang ito ng tatay niya, hindi na yon tumututol. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't may mga nabuong katanungan sa kanyang isipan. Kapag sumasama kasi siya sa ibang mga kaibigan, di pa man siya nakakapagpaalam, halos manggalaiti na yon sa galit. Pero kapag si Imay ang pumunta, kulang na lang ihatid siya ng tatay niya. Isang gabi, habang naghahapunan ng kanilang pamilya, dito na siya nakahanap ng pagkakataon para ilahad ang mga saloobin niya. Tay, nga pala, ano bang espesyal sa pamilya nila Imay? Bakit ho kapag silang humihingi ng pabor sa'yo, pinagbibigyan nyo kaagad? May mga bagay ho ba kaming dapat malaman mula sa inyong ugnayan? Seryoso niyang wika pagkatapos niyang makipagbiroan. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, seryoso lang naman itong napatitig. Wala itong naging imik na para bang pinag-iisipan pa nito ang mga bagay na isasagot nito. Ilang minuto pa ang lumipas, sumagot ang kanyang ama ng, Mahabang istorya o raw ko ikukwento ko sa inyo. Pero para maintindihan ninyo, yung tatay ni Imay at ako, matalik na magkaibigan noon pa. Kilalang kilala ko siya, kaya ni minsan hindi ako nagduda sa pamilya niya. Tsaka malaki ang utang na loob ko kay Alejandro, kaya ginagawa kong lahat para lamang makabawi sa kanya. Balang araw kapag matanda ka na, mauunawaan mo ang ibig kong iparating. Sige na, kumain ka na.
at nang makapagpahinga na kayo ng mga kapatid mo. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman itong ibinaling sa ibang paksa ang pinag-uusapan nito at ng nanay niya. Sila naman noon, nagpatuloy lang sa pagkain hanggang sa mabusog na sila. Matapos ang hapunan, isa-isa na silang pumasok sa kanilang silid para magpahinga. Sama-sama lang sila noon sa isang kwarto pinuno, gawa ng di naman gaano kalakihan ang bahay nila. Sa paglalim ng gabi, tulog na ang lahat ng mga kapatid niya. Maging siya man mahimbing na rin ang pagkakatulog, pero pagtungtong ng hating gabi, aksidente siyang nagising dahil bigla na lang siyang nakaramdam ng pagtatae. Siyempre, kesa tumae sa higaan, agad siyang pumunta sa palikuran para ilabas ang sama ng loob niya. Sanay na rin si Oraw na tumae ng gabi, kaya kahit madilim na, di niya ito alintana. Habang nagpaparaos, may bigla siyang narinig sa may bandang kusina. Nakita rin niya ang lamparang hawak-hawak nito, kaya pagsilip niya, bumungad ang mga magulang niya na pabulong na nag-uusap. Dahil dito, kung kaya't pasimple naman niyang pinatay ang kandila na kanyang hawak. Ramdam niya kasi na seryoso ang pinag-uusapan ng dalawa, kaya naman gusto niya yung malaman. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito niya na unti-unting narinig ang tungkol sa lasong kumakalat sa katawan ng kanyang ama. Nalaman din niya na ang ama ni Imay ang nagbibigay ng lunas dito para humaba pa ang buhay nito. Sa kasagsaganang pag-uusap ng dalawa, kitang-kita niya kung papaano magmakaawa ang kanyang ina sa kanyang ama. Halos mangyak-ngyak ito habang nakikiusap na muling lumapit sa kaibigan nito. Ang kaso lang nang marinig yon ng tatay niya, hindi na ito pumayag. Ayon dito, matinding panggagambala na ang ginagawa nila sa kaibigan nito, kaya medyo nahihiya na yon. Dagdag pa nito na, mas mainam na tanggapin na lamang nila ang lahat dahil sa bandang huli, mamamatay at mamamatay din naman siya. Pagkasambit dito ng tatay niya, bigla itong naghubad ng damit at sa gitnang bahagi ng likod nito, nakita niya ang isang pulang sugat na napapalibutan ng mga itim na ugat. At ang mga ugat na yan, halos kumalat na sa iba't ibang parte ng katawan nito. Kalaunan pagkatapos ng usapan, bigla naman itong napasukan ng dugo. Dahil sa pangyayari, kung kaya't dali-dali naman yung umalis habang nagwiwika sa kanyang inanang. Maging alerto ka lang. At hanggat buhay pa ako, dapat matutunan mo ng matanggap ang mga bagay-bagay. Mawala man ako, Aming, payapa akong maglalakbay dahil alam ko na magiging maayos ang buhay niyo kahit wala na ako. Matapos nitong magsalita, agad itong nagsuot ng damit, sabay balik sa kanilang silid. Si Oraw naman noon, naiwan lang sa palikuran habang tulalang inuunawa ang mga bagay na kanyang nakita at narinig. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi na naging pangkaraniwan ang lahat para sa kanya. Bilang nag-iisang anak na nakakaalam ng sitwasyon ng kanilang padre de pamilya, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagkabahala. At kahit gustuhin niyang komprontahin ito ukol dito, sadyang meron siyang pag-aalangan. Alam niya kasi na kahit anong gawin niya, wala naman siyang magagawa upang iyon ay matulungan. Kaya sa halip na problemahin ito, sinikap niya na pagtuunan na lang ng pansin ang pag-aaral niya. Pagsapit ng 7:00 ng umaga, tumungo na siya sa paaralan kasama ng kaibigan niya. Kagaya ng nakagawian, habang naglalakad, puro lang sila biruan, kwentuhan, ukol sa kanilang mga karanasan. Kalahating oras ding nagtagalang usapan nilang dalawa dahil sa bawat pag-usad nila, dumadaan sila sa mga puno ng bayabas para manguha ng bunga. Maya-maya pa, nang medyo malapit na sila sa paaralan, sumagi sa kanyang isipan na tanungin itong si Imay ukol sa kasalukuyang kalagayan ng kanyang ama.
Harap-harapan din niyang inamin dito na natuklasan na niya ang lason sa katawan nito. Akala niya wala itong kaide-ideya ukol sa bagay na yon. Pero laking gulat na lamang niya nang sumagot ito sa kanya ng, "Inaasahan na ng tatay ko na malalaman mo ang tungkol dito. Huwag kang mag-alala, Oraw. Ginagawa ng aking ama ang lahat ng kanyang makakaya para matulungan ang ama mo. Mamayang tanghali, uuwi tayo sa amin para makausap mo ng personal ang aking ama. O, malubhang kalagayan niya. Pero hindi ibig sabihin nun na wala na itong lunas." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya maisip kung ano ang kanyang isasagot. Base kasi sa pananalita ni Imay, parang may alam ito ukol sa pinagdadaanan ng kanyang ama. Dala ng pagbabakasakali niya, hindi na siya nagdalawang isip na magtanong tungkol sa mga nalalaman nito sa kinakaharap nilang problema. Dagdag pa niya na hindi nito kailangang magtago dahil matagal na silang magkaibigan at ni minsan hindi pa siya dito naglihim. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Mataas na engkanto sa kaliwa ang sumumpa sa tatay mo. Sabi ng tatay ko, nung kabataan nila, madalas silang maghanap ng kayamanan sa mga kabundukan. May mga dala sila noong mapa at mga senyales, kaya bawat lakad nila sigurado na meron silang nakukuha. Ang kaso lang, may isang ipinagbabawal na kayamanan silang natuklasan. Umatras ang tatay ko noong mga panahong yon, habang ang ama mo naman, nagpumilit sa paniniwalang itong mag-aahon sa inyo sa kahirapan. Dahil sa nangyari, bumalik ito nang wala ng kasama at punong-puno ng malalalim na sumpa ang katawan niya. 13 na ang nakakaraan, magmula nung gamutin siya ng aking ama. Magtiwala ka, Oraw. Hindi naman kami mananawa sa pagtulong. Huwag niyong iisipin na darating ang panahon na tatalikuran namin kayo dahil hindi yun mangyayari." Nang marinig niya ang sinabi nito, bahagya naman siyang napatahimik. Pakiramdam niya, tumigil bigla ang kanyang mundo buhat sa kanyang mga narinig. At kahit ilang beses niya itong subukang paniwalaan, sadyang napaka-imposible nito para sa kanya. Ni minsan kasi hindi niya naisip na merong ganoong kasaysayan ang kanilang padre de pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, marami pa siyang nalaman. Dito na rin niya nadiskubre na may tinatagong kayamanan ang kanyang ama para sa kanilang magkakapatid. Mariin din itong inilahad. Matagal na yung pinaghahandaan ng tatay niya dahil inaasahan na nito na bilang na lamang ang araw ng buhay niya. Matapos naman itong makapagsalita, hindi na siya nakaimik. Wala na rin siyang gana noong makinig sa kanilang paaralan, kaya naman di niya na halos namalayan na patapos na pala ang kanilang klase sa araw na yon. Pagpatak ng 11:00, isinama na siya nito sa bahay nito. Doon na nila binalak naman ang halian nang sa gayoy mahaba-haba ang kanilang mapag-uusapan ng tatay nito. Pagdating naman nila sa bahay nila Imay, agad na sumalubong sa kanila ang ama nitong may pasan-pasang mga kawayan. Meron yun noong pinagkakaabalahan pero nung masipat nito ang estado ng kanyang muka, nagpasya ito na ipagpaliban na muna ang kanyang ginagawa. Sama-sama na rin sila noong pumasok na parabang natunugan na nito kung ano ang ibig niyang malaman. Pagsarado nito ng pinto, tahimik itong humarap sa kanila habang seryosong nakatingin sa kanya. Wala rin yung sinasabi na kung ano-ano na parabang hinihintay siya nito na magsalita. Kaya naman nang maramdaman niya ito, di na siya nagdalawang isip na ilahad ang kanyang pakay. At nang marinig ito ng ama ng kanyang kaibigan, walang pagdadalawang isip itong nagpaliwanag sa kanya. Lahat ng kasaysayan nilang dalawa, ikinuwento nito sa kanila upang malaman niya kung saan nagsimula ang lahat. Sa loob ng ilang oras na pakikinig, nalaman niya na hindi rin pala naging madali ang pinagdaanan ng tatay niya. Wala itong kinamulatang maayos na pamilya at sa murang edad, nasadlak na ito sa kahirapan. Kaya nang malaman itong tungkol sa mga kayamanan,
Tila bang naging desperado na ito na makakuha ng mga nakatagong biyaya. Dagdag pa ni Alejandro, madalas sila noong magkatunggali hanggang sa nagpasya silang magsama. Yun nga lang, di rin naman yun nagtagal dahil sa nangyari sa tatay niya. Inamin din ito na punong-puno ng ginto ang kuwebang pinasukan nito, pero dahil sa lakas ng bantay na nabubuhay dito, wala pang kahit isang tao ang nakakuha ng kahit isang baretang ginto sa lugar na yon. Mariin din itong inilahad na sa loob ng kuweba, nagkalat ang labi ng mga taong nabigo sa pagkuha ng kayamanan. Kabilang na roon ang dati nilang mga kaibigan na huling isinama ng tatay niya patungo roon. Nabanggit din ito na ang nangyari noong mismong araw na yon ang isa sa hindi nila makakalimutan at labis na pinagsisihan ng kanyang ama. Nang marinig niya ang naging kwento nito, napagtanto niya na kung bakit takot ito na magkaroon siya ng ibang kaibigan. Marahil iniiwas lang siya ng tatay niya upang sa pagdating ng panahon, hindi niya maranasan ang pasan-pasan nitong pagsisisi dulot ng mali nitong desisyon. Matapos ang pag-uusap, agad naman niya yung tinanong kung meron pang lunas ang lason sa katawan nito. Oo, Uraw. Meron pang lunas. Yun nga lang hindi madaling makuha ang lunas na tinutukoy mo. Matanda na ako para maghanap pa nito at natatakot ako na baka ako'y mabigo. Kagaya niyo, Uraw, meron din akong pamilya. Ayokong dumating sa puntong magdalamhati sila dahil sa aking pagkawala. Sana nauunawaan mo ako kung bakit hindi ko kinukuha ang lunas kahit alam ko kung saan ito matatagpuan. Pinakiusapan ako ng tatay mo tungkol dito, pero wala siyang mahanap na mauutusan. Kaya imbis na makipagsapalaran, nakontento kami sa lunas na aking nagagawa. Dagdag pa nito na, hindi pang habang buhay ang lunas na kanyang ibinibigay dahil kagaya ng lason may masama rin itong epekto sa katawan. Batid din ito na sa loob ng 13 taon, lumaban ng buong lakas ang kanilang padre de pamilya. Ngunit habang tumatagal, hindi niya maipagkakaila na naabot na ang rurok ng kapasidad ng katawan nito. Kaya naman ilang buwan mula sa araw na yon, posibleng pumanaw na rin ang kanyang magulang. Pagkarinig niya sa sinabi nito, di siya nagdalawang isip na magpresenta para hanapin ang nasabing lunas. Wala mang kaide-ideya sa gagawin niya. Sapat na ang kanyang narinig para gawin ito. Pagtatapat pa niya sa ama ng kaibigan niya, hindi niya maaatim na pagmasdan ng kanyang ama na dahan-dahang namamatay habang alam niya sa kanyang sarili na meron pa naman siyang magagawa. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong inilahad sa kanya ang panganib na dulot ng bundok na pupuntahan niya. Ayon kay Alejandro, na ang bundok na tinutukoy nito ay punong-puno ng pugad ng mga aswang at itim na engkanto. Sa madaling sabi, hindi malayo sa pagpapakamatay ang kagustuhang tumungo roon ng isang ordinaryong tao na walang kaalam-alam kahit lamang pagdating sa bakod at puder ng katawan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, seryoso naman siyang sumagot dito ng, "Bakit ho? May mas lalakas pa ba sa kapangyarihan ng pagdarasal? Direkta akong nananampalataya sa Ama, kaya wala akong kinakatakutan kahit ang aking pupuntahan ay lugar ng kamatayan. Tiyo, kung mabiguman ako, masaya pa rin akong mamamatay sa lugar na yon dahil alam kong hanggang sa huli, naging mabuti akong anak para sa aking mga magulang. Kaya pakiusap, Tiyo, sabihin niyo na sa akin ang mga bagay na dapat kong malaman." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla itong nagulat. Ilang minuto rin niyang hindi nakapagsalita hanggang sa magdesisyon na itong ibigay sa kanya ang mga impormasyon na kanyang hinahanap. Lahat ng detalyeng kailangan niyang malaman, malaya nitong inilahad sa kanya hanggang sa maunawaan niya ang lugar na pupuntahan niya. Ngunit bago siya tuluyang umalis sa bahay nito, bigla siyang kinausap ng tiyuhin niya ukol sa kanyang binabalak. Kung talagang desidido ka na, hayaan mong samahan kita.
Imposible para sa'yo na makarating doon dahil malawak ang lugar ng Makalelon. Huwag kang mag-alala, Uraw. Susubukan nating iuwi ang kabute na nagpapagaling ng mga karamdaman. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla siyang nakaramdam ng pag-asa. Nung hindi pa kasi yun nagdedesisyon na sumama, aminado siyang napaka-imposible na marating niya ang lugar na kanyang pupuntahan. Bali-balik na rin man kasi ang mundo. Di niya maipagkakaila na siya ay isang musmus na bata lamang. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't abot langit ang kanyang naging pasasalamat. Matapos ang pag-uusap nilang dalawa, inabisuhan siya nito na maghanda sa mga susunod na araw. Dagdag pa nito na, bago sila umalis, kailangan muna nilang makapag-isip ng plano upang hindi siya hanapin ng kanyang mga magulang. Sa gayong paraan, malaya silang makakapaglakbay ng walang pag-aalinlangan. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. At pagkaraan lang ng ilang araw, bumisita ito sa kanilang tahanan upang ipagbigay alam sa kanyang ama ang kagustuhan nitong isama siya sa baryo kung saan yon manggagamot. Ang naging palusot nito, pista sa lugar na pupuntahan nila, kaya nakiusap ang anak niya sa kanya na kung pupwede itong sumama. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, wala naman itong naging pagtutol. At nung nakapagpaalam na sila, tsaka na rin sila umalis. Hindi na sila nagsayang pa ng oras dahil alam nila na malayo ang kanilang babaybayin. Mabuti na lang talaga, may mga kabayong alaga ang pamilya ng kaibigan niya, kaya hindi na sila nahirapan sa pag-usad. Yun nga lang, halos 1 linggo rin silang nanirahan sa karwahe bago nila marating ang lugar ng Makalelon. Bukod kasi sa marami pa silang dinaanan noon, may mga baryo ring hindi kayang lisanin ng kanyang tiyuhin nang hindi nakakatulong sa mga taong nangangailangan. Pagdating nila sa lugar, agad nitong itinuro sa kanila ang isang bundok na nakatayo sa pinakadulong bahagi ng gubat na kanilang dinaraanan. Ayon sa tiyuhin niya, ang bundok na yon ay hindi pa napapasok ng mga tao. Ito rin ang nagsisilbing pugad ng 60 lahi ng aswang na nanginginain sa iba't ibang lugar ng Quezon. Dagdag pa nito na, kung binabalak nilang pasukin ito, kailangan nilang maging maingat at mapagmasid. Obligado rin silang magpakitang gilas sa mga nakatira roon upang makuha nila ang respeto nito at para hindi sila nito basta-bastang magalaw. Mariing din itong inilahad na hindi malabong mapasabak sila sa labanan, kaya doon pa lang inihanda na nila ang kanilang mga sarili. Nang marinig naman niya at ng kaibigan niya ang sinabi nito, tahimik lang naman silang dalawa. Hindi na sila nagsalita pa dahil wala rin silang ideya sa mga madarat na nila. Ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy pa rin ang kanilang pag-usad. Habang tumatakbo ang oras, kapansin-pansin ang paglayo nila sa sipilisasyon. Kung ano-ano na ring lugar noon ang pinapasok nila, hanggang sa marating nila ang isang lumang bahay na halos ilang kilometro lang ang layo mula sa bundok na kanilang pupuntahan. Paghinto nila rito, nadatnan nila ang matandang mag-asawa na nagbibilad ng mais. Pagsilay dito ng tiyuhin niya, agad naman yung doong lumapit, nagbigay galang, kasabay ng pakikiusap na kung maaari nilang iwan ang kanilang mga alaga. Nang marinig ito ng dalawa, hindi naman ito nagdalawang isip na paunlakan ng pakiusap ng tiyuhin niya. Kaya naman nang maitali na nila ito ng maayos, agad naman nilang nilisan ang lugar. Sa kanilang paglalakad, nalaman nila ng kaibigan niya na ang matandang nakita nila kanina ay ang mga diwatang nagbabantay at gumagabay sa mga antingerong napapadpad dito. Ang kanila ring tahanan ang nagsisilbing hangganan ng kapangyarihan ng mga bathala na namamahala sa mga kagubatan. Ibig sabihin, ang kanila noong pinabaybay ay lugar na ng mga nilalang ng kaliwa. Pagsapit ng takip silim, dito na nagsimula ang kanilang kalbaryo.
Malayo pa sila noon sa bundok pero kung ano-ano na ang nakikita nila. May mga nakalutang na pugot na ulong dumaraan sa kanilang dinaraanan. May mga bolang apoy na nagliliwanag sa malalayong parte ng kakahuyan at samut-saring ingay ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan sa kanilang pantinig. Ayon sa kanya, maliban sa mga sigaw ng tao, may mga naririnig din silang batang umiiyak. Hindi lang yan, may mga nakikita rin silang engkantong sumasabay sa kanilang paglalakad kasama ng mga nilalang na may malakawayang mga galamay. Dagdag pa niya na, minuminuto rin ang pagpaligid ng mga aswang sa paligid na para bang abala ang mga ito sa paghahanap ng pagkain. Hindi naglaon. Pagdating nila sa paanan ng bundok, dito nila nakita ang 7 matatandang lalaki na nakatayo sa paanan nito. Bawat isa sa mga yon hindi pangkaraniwan ang tangkad na kung titingnan mo mula sa malayo, mapagkakamalan mo itong mga kapre. Paglapit naman nila rito, bumungad sa kanila ang mapuputla nitong mga balat at mga maladugo nitong mga mata. May tindi ng mga labi nila, tapos kapansin-pansin ang mga pangil nitong nakausli sa kanilang mga bunganga. Pagsilay naman dito ng tiyuhin niya, agad itong lumapit doon kasabay ng pagwika nito ng, Makikiraan lang ho kami. Meron lang kaming kukunin sa inyong lugar. Hindi kami manggugulo. At sa sandaling makuha na namin ang aming hinahanap, alis din kami ng payapa. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, dahan-dahan naman itong pumalibot sa kanila. Pagtigil ng mga ito, doon nakita nila uraw ang isang matandang lalaki na merong hindi normal na mga kamay. Sa sobrang haba kasi ng mga daliri nito, mapagkakamalan mo itong galamay ng mga pugita. Dagdag pa niya na, nakakabahala rin ang matatalas nitong mga kuko sa kadahilanang nung sumayad ito sa lupa, agad itong bumaon sa gitna ng isang buhay na bato, indikasyon na napakatalas nito. Pagpang-abot naman ng paningin ng matanda at ng tiyuhin niya, bigla itong sumagot dito ng, Pagbibigyan namin kayo kung makakalagpas ka sa aking depensa. Ipakita mo sa akin kung ano ang kaya mo at sa gayong paraan malalaman ko kung karapat dapat kayong makapasok sa aming pugad o hindi. Kapangyarihan ang magbibigay sa inyo ng pahintulot at kapangyarihan din ang magsasabi ng inyong tadhana ngayong gabi. Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, agad nitong hinugot ang daladala nitong gunong. Pagwasiwas niya nito sa ere, di na ito nagdalawang isip pa na sumugod. At nung magpang-abot na ang dalawa, saksing buhay sila ng kaibigan niya kung papaano ito ilaga ng matanda ng walang kahirap-hirap. Nagtagal ng halos 15 minuto ang duelo, kung saan nakita nila na labis na noong nahihirapan ang tiyuhin niya. Akala nga niya mabibigo ito, pero nang makaramdam ito ng pagkatalo, hindi ito nagdalawang isip na hugutin ang itinatago nitong mutya sa kanyang leeg. Pagsilay dito ng matanda, bumungad sa kanya ang maliit na tipak ng mutya ng Nara. At sa isang kisap mata, nakaramdam ito ng agarang pagbigat ng katawan niya. Sinubukan niyang labanan ang epekto nito, pero aminado ang nilalang na hindi yun nakapaghanda. Kaya naman sa bandang huli, nakuha ng tiyuhin niya ang respeto nito. Matapos ang pangyayaring duelo, dali-dali nitong ibinalik ang inilabas nitong armas mula sa lalagyanan, pagpapakita ng paggalang sa mga nilalang na do'y naninirahan. Nang masipat naman yon ng mga matatanda, tahimik lang itong tumabi, senyales ng pagkilala nito sa abilidad ng tiyuhin niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Dali-dali naman nilang inakyat ang bundok. Akala niya noon ayos na, pero di pa man sila gaanong nakakausad sa kalagitnaan nito. Tumambad sa kanila ang mga labing ng tao na nakasabit sa mga sanga ng puno. Yung ibang mga biktimang kararating lang sa bundok, nakita nilang pilit na tumatakbo papalayo. Ngunit bago pa man ito makatakas, pinagpistahan na ito ng samut-saring mga aswang na nakatira sa paligid.
Dagdag pa niya na, sa sobrang dami ng pinapatay sa lugar na yon, may halo na ng dugo ang mismong lupa. Dahil sa kanilang mga nakita, sinikap nilang huwag mawala sa paningin ng tiyuhin niya. Akala nila na hindi magiging maganda ang mangyayari kapag naligaw sila sa lugar. Kaya naman para masigurong di nila ito may iwan, itinali nila rito ang kanilang mga katawan. Awa naman ng Diyos, narating nila ang bundok ng magkakasama. At nung mapadpad sila sa tuktok, dito nila nakita ang kumpol ng asul na kabuti na tumutubo lamang kapag gabi. Ayon sa tiyuhin niya, yon ang halaman na pakay nila. Dagdag pa nito na, kailangan nilang ubusin ang lahat ng tumubo upang masigurong hindi sila kakapusin pagka-uwi nila. Nang marinig naman yon ni Uraw, dali-dali naman niya yung inipon. Pagod na pagod man, hindi niya ito alintana, gawa ng sa mga sandaling yon, mas nangibabaw ang pagmamahal niya sa kanyang ama. Matapos naman nila itong malikom, agad silang bumaba ng bundok ng walang pagdadalawang isip. Bandang 4:00 na rin ng madaling araw, nang makabalik sila sa lugar kung saan nila iniwan ang kanilang sinasakyan. Pagdating nila rito, binigyan nila ng kapirasong kabute ang mag-asawa. At pagkaraan lamang ng 2 araw, nakabalik na rin sila. 1 linggo pa ang lumipas, unti-unti na rin niyang napansin ang milagrosong paggaling ng kanyang ama. Sa kabutihang palad, nagtuloy-tuloy na ito hanggang sa mawala na ang kumapit na sumpa sa kanyang katawan. Gayunpaman kahit normal na ang kanyang ama, sadyang hindi niya pa rin makakalimutan ang kanyang naging paglalakbay papunta sa pinamumugarang bundok ng 60 lahi ng mga aswang sa Quezon.